Morning guys, so magra-ride tayo ngayon pa Nueva Ecija. So mag-isa lang tayo magra-ride. So nauna na yung kumpare ko doon, susunod lang ako. Okay guys, samahan nyo ako bumiyahe ng Nueva Ecija. Alright. So okay, alright guys, alis na tayo. Alright. Isa lang tayo guys. Tagas muna tayo guys. Full tank mo boss? Anong karga? Premium.
So alright guys, gusto tayo. Full tank na. Dapat pagka nagbablog tayo, mabagal lang ang takbo natin kasi pag hindi, maalog ang cellphone ko. Alam mo naman yung pang-vlog natin guys, cellphone lang. So may raspa di cambio. Hindi katulad pagka matik, wala kang problema. Birit ka lang ng birit. Pero mas gusto ko dalhin to guys. Kasi pag gusto mo ng takbo na maganda talaga, makukontento ka eh. Nandito na tayo guys sa Kamias. Lalabas dito guys sa EDSA na. Alright, dito na tayo guys sa EDSA. Okay guys, patayin muna natin camera natin para makapag-drive tayo ng okay. Alam mo naman pag may camera ka dito sa ano mo, hindi ka masyadong makakilos. Hanap lang tayo guys ng pwesto na maganda. Okay, dito guys, patayin na natin. So alright guys, nandito na tayo sa MacArthur. So na, kaya video na tayo guys.
Guys, dito na tayo sa Nueva Ecija. So, anong oras na? Anong oras na ba? 6, mag-alas 7. So, malapit na tayo guys sa Ahin. May shortcut dito pero hindi ko kabisado eh. Sa may bago sa may Petron eh. Dito guys sa Nueva marami pang palayan dito, ayan. Dito guys dito guys sa Nueva Ecija, tingnan mo, dito na si Bilyar naka hanggang dito na si Bilyar, oh, ayan oh. Yan kay Bilyar yan ng All Homes. Ayan oh. Baka balang araw, dami ng subdivision ni Bilyar dito. Ayan guys. Tapos dyan sa unahan may ano dyan, may Walter Mart tsaka ano ba, Robinson ba yan? May mga diversion road na rin dito. Hindi ko alam kung saan papunta yan. Ayun. Dati wala pa ito eh. Wala pang stoplight dito eh.
Robinson. Ito lang yata ang mall dito sa Nueva Ecija, Robinson eh. Parang wala pang SM dito eh. Ito. At saka doon, Walter Mart doon. Parang wala pa ako nakikitang ibang mall dito eh. Parang wala pang SM dito. Ayan guys, dito tayo sa ito, Walter Mart. Yung kanina, Robinson. So nandito na tayo guys sa Gapan. Medyo masikip guys ang kanin dyan sa Gapan eh. Yung pakaliwa papunta ng Tambalatuan. Ayan guys, so nasa Gapan na tayo. So ayan guys, nasa Gapan tayo. Ayan. Kakagawa ng creek dito. Ano? No. Yung tibay ng creek na yan, no? Oh. Wala, hindi tinipid eh. Doon sa Manila, wala. Puro ano lang eh, puro ampaw. Ito, ang ganda ng pagkakagawa, oh. Kabilaan yan, oh, haba, oh. Shell Dinardo guys. Natatandaan ko lang dito guys yung gasolina. Hindi ko lang tapos muna tayo guys. Anong gasolina nga po yung papunta ng Ahen? Yung anong gasolina niya? Ano sir? Yung papasok ng Ahen? 4L sir, 4L. 4L? Apo. Malayo pa ba? Medyo malapit na yun sir, gawin kaliwa yun sir. Full tank mo nga. Bilaukan yung motor ko. Kanina pa ito nagmamatay na ito. Ngayon lang kasi napalayo ulit eh.
Alright, dito. So, magtatanong tayo kung anong purok. Purok 6 yata yan. Sabi ni pare. Malawak palayan dito guys. Mga palayan na yan. Alright guys, dito na tayo sa Hain. Hain ba? Hain. Dito na tayo sa Mapasok. So magtatanong tayo ng yung exact lugar. Purok 6. Tama, Purok 6. Ayun ba yan? Tama, Purok 6 nga po. So okay, alright. Mamaya guys, papakita ko sa inyo kung pagdating ko. Ayan guys, so welcome to Hain. Hain. Bisaya kasi ako guys, kaya hindi ko mabanggit yan. Bisayang Bicolano. Hain. Pangit ng kali guys. Ay. Dito na yata yun. Tanong na ako, saan ba yung ano? Dito na ba yung papunta ng Purok 6? Purok 6? Sa Pulan. Sa Japan pala. Ahin eh, Purok 6. Sa Pulan lang, barangay ng Pulan. Santo Tomas. Santo Tomas, kinalahan ito kay Santo Tomas. Kaya nga, pero dito ang daan. Dito. Diba? Alili ko kayo lang. Pagdating nyo lang sa may gasolinahan, 658, kakahanap kayo. May gasolina kakanan. Tapos dire-diretso na yan. Dire-diretso. Para dire-diretso yun, mararating kayo ng Kaway. Hawaii. Paway. Ah. Putlot, San Vicente yun. Kakanan kayo. Tapos, may ulit, kakanan ulit rin. Papuntang Santo Tomas pa lang yun. Anong gasolina niya? Walang ibang gasolina dyan? 658. Hindi ah. So tama itong napasukan ko guys.
ito na lang ang vlog ko. Bye. Tagay na, kayo.